you mm -hmm. What's up guys for today's video nga pala mapabaya na naman tayo dahil lang inyong inday ay taga bundo ayan naglalakad ako dyan at outfit check nga raw muna dahil sobrang init nag shade ako tatawid na naman tayo ng ilog ilang ilog na naman ang ating tatawiran so pagkababa ako sa terminal ayan tumambay muna ako kay ate dahil nagutom ako magmemeryenda muna tayo at makikipagchikahan habang hinihintay si Kuya Joey, ang ating friend na sasamahan sa pagpagawa ng pustiso. Ayan ang ginagawa ni Ate Maricel, isa rin sa aking mga kaibigan. Ayan, ay maruya. Ayan, syempre, murang-mura lang yan. 10 pesos lang ang isa, ganyan nakalaki at karami. So, ayan, busy-busy nga dyan ang aking friend. Matatagpo ng kanyang store dito sa likod ng terminal sa may kamambugan. Dito pa rin yan sa bayan ng Daet, Camarines Norte. Ayan, may bumibili kay Ate Marisol. So, ina niya ito habang dinadaldal ko siya. Dahil tayo ay sobrang daldal kapag may mga kausap. Nga lang naman at may sense ang pinag-uusapan. Kapag about sa ibang buhay, hindi tayo dyan nakikipag. Maritesan kasi wala tayong kikitain. Dito lang tayo makipagtsikan sa may kikitain tayo. Ayan, bumibili nga si ate ng maruya. So, mainit-init at bagong ahon sa kumukulong mantika. Ayan, sa mga dadaan dito sa terminal, hanapin nyo lang ang store ng aking friend. Dito lamang yan sa may biyayang papuntang naga sa likod ng terminal ng kamambugan sa may diversion. Ayan, tumingin sa akin si ate parang galit. Ha, hindi naman, Charis. Ayan, ang kanyang store, ang mga laman niyan ay may chichirian, cup noodles, cobra, soft drinks, at kung ano-ano pang kailangan niyo sa pag-travel na kailangan nyo, kailangan nyo, kailangan nyo. <laughs> Ayan, so sinundo na nga ako ni kay Joey at papunta na nga tayo sa location. Ayan, nagdadaldal na naman ako dyan. Kinakausap ko na naman si kay Joey. Dahil nga tayo ay gumagawa ng vlog, syempre. dal dal, dal, dal tayo habang nakasakay sa kanyang Mustang Ford. Ayan ang aming Mustang Ford ay binibenta nga pala ni Kuya Joey ang kanyang Mustang Ford sa may mga gusto. 25k na lang. Negotiable pa yan. So, ayan, papunta na nga kami talagang, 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 talaga. May talagang, talaga. Sa Aurora. Dahil hindi niya nga nahanap ang kanyang papagawaan at mahal pa doon. At kinausap nga pala kami ng natambayan namin sa may store na may mas murang nga raw na pagawaan ng ngipin. So, pupunta nga tayo doon. Ayan, syempre, pakit ng pakit lang naman ng inyong Inday dyan. At talagang malapit na tayo sa location. Dito pa rin yan sa bayan ng Daet, Camarines Norte, ang aming napakagandang probinsya ng Bicol Province Region 5. Ay, ayan na naman ang inyong bibig, ang aking bibig. Nag-iinarte ka na naman. So, ayan, bumaba na tayo ng Mustang Ford. Ayan, bago nga pala ang ang lahat-lahat binibenta ni Kuya ang Mustang Ford. 25K may howler na may motor pa. At rehistrado pa. Kaya sa may mga gustong bumili at gustong bisitain ang Mustang Ford para makita ng actual PM, PM, PM mga langga. Ayan, nakita ko nga mga kabro dahil makikita mo at malalaman mo mga kabro mo sa guardian. May tattoo at may pagkakakilanlan kahit hindi kayo magkakilala. So ayan, nasa bahay na tayo ng papagawaan ng ipinikuya ni kuya na indoors Endorse or recommend. <laughs> recommend nung tinambayan naming store si Ka Esyong. Dito lang yan sa bayan ng Aurora. Sa bayan ng daet sa Aurora Street Sa may Badaguas yan guys, papasok kayo doon Sa may dulo lang yung bahay ni Ka Eshong Ayan guys, nagtanggal tayong shade kasi pumapasok na nga tayo sa bahay Hindi na natin kailangan ng shade Dahil ang shade ko ay pang-araw lang naman Kapag sinuot mo yung salob, syempre wala ka na makikita. Dark na dark na. Ayan nga pala si Kaesong gumagawa ng ngipin, nagbubunot din at gumagawa ng mga retainer. Ayan, sabi nga niya dyan, ang retainer is 800, negotiable din naman. Sa ngipin ay may iba't ibang klase ng ngipin. May Japan, may... Ay, naku, nakalimutan ko na tuloy ko anong tawag pa dito sa isa. Ayun na guys, siniflex ko na nga pala si Kuya dahil iniistima niya na si Kuya Joey at susukatan nga ng ngipin. Ayan, nagkakwentuan pa nga sila dyan at nagmamaritesan kung ano-ano lang. Kaya minute ko to at pinoy's you know, over ko kasi may mga kalokohan kami pinagkakwentuan. Natawa rin kami na tawa. Ayan na nga. Ayan si ka Siya ang murang murang-mura dito magpagawa. Ang isang ngipin depende sa klase ay may 500, may 350. Ayan ang pinagawa ni Kuya ay halagang 350 konti lang naman. Yung mga tools sa taas ay hindi yan ginagamit sa ngipin ha. Tools yan ni Kuya Esyong sa kanyang mga motor. Ayan na nga, pinapakita niya na nga ang iba't ibang uri ng ngipin. Kay Kuya, para makapamili na siya. syempre ang kinuha ni Kuya ay affordable at pangmasa sa halagang 350 ang bawat isang ngipin. Ayan na nga, nakapag nakapamili na nga si kuya so ayan pinapakita at pinaflex na namin dito ayan kaya sa may mga gustong magpagawa ng ngipin pusti so guys ayan ganyan ang process susukatan and then after one day tapos na yan matutuyo may ngipin ka na makakatawa ka na makakakanta ka pa at kung wala kang jowa magkakajowa ka na dahil sa iyong pamatay ng ngiti ayan nga sabi ko nga eh nagbabayaran ni sila tinanong ko nga si ka yung kung ano-ano ang mga ginagawa niya ayan may sinasabi siya diyan sabi niya ay may flavor na raw yung mga pang sukat sukat na kung ano mang tawag dyan ay nakalimutan ko ulit kasi nga nag voice over na tayo ayan guys nagahalo halo na si kuya na yung gagawain yung ngipin ang tawag dyan ay hulma hulmahin niya dyan dahil nasukat na nga kay kuya yung gums 'di diba? Tapos ilalagay na lang diyan yung ngipin. Ha, patutuyuin ng 24 hours depende kung matutuyo siya ng 24 hours. Kay kuya nakuha niya ng tanghali. Pumunta kami diyan ng hapon. So wala pang 24 hours. Mabilis lang, 'di ba? Ayan, hinuhulma na nga yung mga gums, mga, parang dami gums dyan sa pinasubo kay Kuyang Hulmahan para saktong sakto at makakangiti na. At ahawol pa daw siya magjojowa pa rin siya. Ayan, sa mga gusto lamang at gustong ng pangmasang presyo, dito lang matatagpuan si Ka Esyong sa may Badagwas, Aurora Street, ang bayan ng Daet Camarines Norte. Dito lamang yan sa Region 5, Bicol Region ang region ng mga magayunon at mga oragon. <laughs> Walang ko kontra. Ngayon, ulitin ko ulit. Ito lang yan sa so, may badagpas, guys. Kaya sa mga daetenyo, oh Bicol region, Camarines Norte, sa mga, mga mama dito at gusto yan, gusto magpagawa ng pustiso ng pangmasang presyo, PM nyo lang ako para maturo ko si Kaesyo. At syaka, ulitin ko guys, binibenta ni kuya Joey ang kanyang Mustang Ford sa halagang 25,000 pesos. Kaya, PM, PM, PM na guys, paunahan na lamang. Ayan, ayan na nga yung papatigasin nila guys sa hulmahan. Nakalimutan ko na rin na ang tawag dyan. Siyempre, makakalimuti na tayo sa dami nating ginagawa. Busy busy ang inyong Ate Maxal. Ayaw, wala na naman ako maisip ko anong i-voice over ko dito. Gusto nyo ba kantahan ko na lang kayo? Isang tanong, isang sagot, wala nang na ibati ko. Gusto pa lang niwanagin. Ako ba ay mahal Naging nakita ko Sa kilos mo na may ipigay ng puso Ayan, di ko rin alam na yung lyrics. Ayan, so may pini-flex-flex pa ako diyan at ini-interview-interview interview ko nga si Ka-Esyong. Ayan, sa mga sinasabi ni Ka-Esyong, syempre mura lang sa kanya at sa mga gusto nga naman. Magpagawa, gumagawa din siya ng retainer sa halagang 800 peso. Syempre, kapag kakilala, negotiable siya pero fixed price niya sa mga customer talagang. Hindi kakilala ay 800 pesos. Sa ngipin naman, may iba't ibang presyo. May 1,000, may 500, may 350. Ang 350 gaya ng inavail ni Kuya Joey. Ayan guys, inuulit ko, yung mga tools sa taas ay pangmotoryaan. Yan yung pinagkikwentuhan namin. Akala ni Kuya Joey ay gamit din yan sa ngipin. Sabi ko nga ay hindi. Sa ano nga yan ni Kuya? ka e yung sa kanyang mga motor. Ayan guys, baka magulat kayo bakit may mga tools doon, ha? Sa motor yon ha? Hindi sa ngipin. Ayan na nga, so, yan yung location niya, yan yung room niya para sa pag aasis sa so mga gagawaan niya. Ayan guys, nag- Travel na ulit tayo at nagutumangin yung Ate Maxel. Ililibre ko si kuyan ng So, Ano yun? Sho may ba? Ay, hindi. Shanghai. Ayan. Ayan. Pinakabahaba ko lang naman talaga. Kasi nakita ko si ate. Mas bata pa ako. Pero ate na lang din ang tawag ko. Nakakotse siya. Ayan. Social siyang tindera. Ayan. Social na vendor. di Diba? Nakita niyo naman. Nakakar siya. Tapos, ang tinda niya is Shanghai sa halagang 8 pesos bawat isa. Dito lang siya matatagpuan naman sa may total. Ayan. Ano yan? Sa may highway ng papuntang Talisay. At ito naman talagang pwesto niya ay papuntang Alawihaw. Lagoon pa rin naman yan. So, ayan. Nakakain na nga tayo. Ewan ko ba kung bakit wala dito yung kumakain kami. Ayan, patawid na nga tayo ulit at sasakay na sa Mustang Ford. Ayan yung Mustang Ford ni Kuya. Ayan, travel-travel ulit. Sakay ng Mustang Ford. Ewan ko ba kung saan kami pupunta niyan. Paikot-ikot na kami, hindi kaya kami nahihilo niyan. Sa sobrang init, kaya pawis-pawis na ako dyan. Kahit pawis na, ay, umaarangkada pa rin. Ang inyong Ate Maxel. Ayan, di ba? Nakikita nyo naman ang kalangitan. Ulap pala, ulap. Ayan. Di ba, ulap? blue. Oh, So, ang dagat, ang ilog niyan. Siyempre, ang kanta ng tanawin. Ayan, pa-aura-aura lang ang inyong Ate Maxel dyan. Dahil hindi tayo ang nag-drive dahil Mustang Ford yan ni Kuya.